Alright, so welcome back mga ka-EDC, no? Ito, meron tayong bagong accessories para dito sa ating project car na Honda City IDSi. Yan, so nabuksan ko naman na to. Yan siya. So ito, syempre alam nyo na yan. Para to sa seatbelt pad natin. Right? So ito is nabili ko sa halagang 75 pesos each. Yan, so may mga design naman tayo na option dito. Yan. Napakalambot niya. Hindi sharp yung mga yung tela na ginamit dito sa gilid. Then sa loob. Yan. So ito yung loob niya. Maayos naman yung pagkakatahi. Then napakalambot niya. Yan oh. Maganda yung ginamit na material dito. Right? And then, eto, meron tayong nabili na parang pang design lang dito sa ating air vent o yung sa may aircon. Yan o. So, dito natin siya ilalagay. Ano naman siya eh. Malambot talaga siya. Ayan o. Flexible siya. So, eto naman, nabili ko sa halagang 39 pesos sa 10 piraso. Tingin ko marami tayo masyado nabili. Kasi maliliit lang naman yung lalagyan natin ng ganitong style. Yan. So, may mga color option din tayo dito. And then, yung size naman niya is not more than 8 cm or 95 mm to be exact. Yan. Yan. So, syempre, bago tayo mag-start, intro muna tayo. Yan. So, unahin muna natin ilagay itong ating seatbelt pad. So, madali lang naman to. Ano lang natin siya. I-strap lang natin siya dito. Saktong-sakto lang din yung niya. Yun. So, syempre, dito rin sa kabila. Yan. Yun. Then, pag gagamitin natin siya, i-slide lang natin siya. Yan. So, dito kasi usually yung masakit eh. Itong part na to, pag tumatama sa may leeg natin. Yan. Ito yung kumakayod minsan. So, ito, malambot siya. Kaya, okay. Goods. Yan. Then, i-next natin yung paglalagay na ito. Yan. So, dito, kumbaga meron siyang parang goma dun sa na siyang sisiksik dun sa pinakaano natin. And then, madali lang din siyang putulin gamit ang gunting. So, ang gagawin natin dito is sukatin muna natin. Then, tsaka natin puputulin. Yan. Madali lang siyang putulin. A few inches later. So, ito siya mga ka-EDC. Yan. So, hindi naman perfect na perfect yung side natin. Pero okay na siya, no? Maganda siya tignan. Nagkaroon siya ng forma. Hindi ko na nga lang malagyan yung ibabaw. And then, itong pinakagitna. Kasi, gumagalaw to eh. Yan. Yung taas, ewan ko lang kung
masyado kasing dikit eh. Pag nilagyan ko sa taas, masyado siya nakadikit dito, no? Yan. So, sunod na natin ito. Alright, so yun lang naman no, mga ka-EDC. Hopefully kahit papano is nakatulong itong video vlog natin for today. So you know the drill. Please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload pa natin. Once again, akong yung lingkod, Click Natik, signing off.